Usa kaming gabi mga golog mga auntie. Tubuti sab ko ninyo namang ngayon sa katahuran ining mga oras ha. Ayan, magandang gabi po sa ating mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Kumustamos po ang ating araw ng Martes. Uy, sweldo day pala ngayon. Sana ba napunta ang ating pera? Siyempre, sa mga utang, mga babayaran, abay dapat ganun ha. Huwag mo nang magsuroy-suroy. Oo, mahirap na yan mga kabisyo kasi yung budget, yung pinaglalaanan mo na pera para sana sa mga bayarin ay nababawasan. Eto na, no? Pitsa 30 pa naman. Alam yan, madalas yan sa mga pitsa 30, ang daming mga bills na dumadating. Oo, tsaka madalas sa mga ganyan, wala na tayo diyot. After niya, no, wala na tayong pera. Well, anyways, okay pa sa all right mga kabisyo kasi ang napaka-importante, ang pinaka-importante dyan mga kabisyo, at least kahit papano, nabayaran mo ang iyong utang. Yawards, oh! Yawards talaga kasi mahirap, no? Pag nasa bahay ka, pag may kumakatok doon, kakabahan ka. Nangyari ba yan sa Col? Ate, pati nga yung mga anak ninyo, no? At sa ating mga pamangkin, no? Nadadamay na rin eh. Tinuturuan mo ng magsinungaling. Halimbawa, pag mayroon dong maniningil ng utang, andyan ba papa mo dong? Andyan ba mama mo day? Sabi, wala daw. Pambihira naman. Sige lang, no? Kahit paano mga kabisyo, no? Una pang hunat pa ni. Unang buwan pa lang ng taong 2024, marami pong pwedeng baguhin sa ating lifestyle po mga kabisyo. Anyways, kumusta ikaw? Ha? Ang iyong bahay, ayan, sa iyong tinitirhan ngayon, kung saan ka nagre-renta siguro, sa isang apartment, no? Apartment, isang condo unit. Awards, condo man yun, social lands man yun. Ako, nakatira lang ko dati sa Payag. Yung Payag, yun yung maliit na bahay, kubo. Yan yun. Col, maliit yung Payag mo. Totoo, yung tinitirhan mo ba? Bakit ano bang sinabi ko? Wala naman, di ba? Alright, no? Anyways, good evening. At syempre sa gabing ito po mga kabisyo, abay, magandang pag-usapan po natin ang kung ano man ang meron po tayo sa bahay, di ba? Award, swerte tayo kasi tayo nakatira sa isang bahay na kung saan gawa sa simento, di ba? Awards! Naalala ko lang sa probinsya, yung mga bahay doon. Dati, gawa sa kawayan. Yan, kawayan. Tapos yung yero, walang yero pa. Gawa yun, nipa. O kaya yung saksak, no? Yung dahon ng nipa. Yan. Siguro sa mga pamangkin ngayon, hindi naranasan mga ganon. Pero nakikita ko sa mga bulubunduking mga lugar po. Dito po, napalibot po sa Luzon area na kung saan pag nag-outing tayo, yun ang hinahanap natin, no? Yun ang magandang tinitirhan, di ba? Oo, masarap yun. Mahangin, maaliwalas. Ayan. Pero alam mo mga kabisyo, no? Habang lumalaki po ang ating bahay, yung bahay mong tinitirhan, ayun, mas marami ka ng pangangailangan. Diba? Mapansin mo lang dati, no? Pag nung lumipat ka, meron ka dati, washing machine. Diba? Washing machine, twin tub. Meron pang may spin dryer ka. Dati nga, wala spin dryer eh. Ilalagay mo pa sa likod ng refrigerator, no? Naalala mo ba yun, Col? Ha? Ante? Wala. Hindi pa alam ng mga pamangkin yung mga klase ng mga refrigerator po dati. Meron dong sampayan sa likod. Hindi naman talaga ginawa para sampayan. Pero ewan ko lang to mga Pilipino, no? Kasama na ko. Kasi alam mo naman dati, yung uniforme po, no? 5 days, 5 days yung klase. Friday is PE day. So 4 days niyan, dapat naka-school uniform, di ba? So yung dalawang araw yan, uniforme meron tayo. So kailangan siyang lalabhan mo. Labhan mo gamit ang pakang. Palo-palo ba? Wala nang palo-palo. Hindi na alam ni pamangkin yung palo-palo. Yun, di ba? Tapos pag malamig yung panahon, nilalagay yun sa likod. Yung ginagawang sampayan. So kinabukasan yan,
wala na, okay na, pwede nang isuot. Yawards! Talagang namang yawards. Alam mo mga kabisyo, no? Pag simple lang yung buhay mo, simple lang yung mga bagay-bagay, abay simple lang yung mga bagay-bagay din na mga kailangan mo sa buhay. Ganon yun, no? So habang medyo tumatagal ka sa isang lugar, naghahanap ka ng mga gamit. Halimbawa, appliance, dati okay ka lang dyan. Dahil nga, napansin mo yung mga pagkain, no? Kailangan mo ng refrigerator, di ba? Bili nga ako ng magandang klaseng refrigerator. Yawards, oh. Yawards! Dati, okay lang. Maliit lang na refrigerator dahil marami ka ng pagkain eh. Ayun, gahanap ka na ng medyo malaki-laking refrigerator, di ba? Kaya eto nga, naisip kong magandang pag-usapan po natin to mga kabisyo, no? Mga bagay, na malaking tulong sa ating pang-araw-araw na mga gawain. Ayan, no? Pwede po yan gamit o appliance sa bahay na sa tingin mo, ang pinakamahalaga na dapat meron ka, no? Meron kayo, meron tayo, di ba? So, eto pag-usapan po natin mga kabisyo ang mahalagang appliances. At syempre, yun ang sinasabi natin, nagdepende po yan sa lifestyle po ng tao. Oo, kung medyo simple lang buhay, okay lang. Kahit na ito lang yung bagay na meron tayo. Pero habang medyo nag-iiba na yung lifestyle. Kasi nga, lumalaki na yung sweldo eh. Ayun. So yan po pag-uusapan po natin mga kabisyo. At may pinost po ako sa aking fan page sa Totoy Bato Official. At ang nakalagay po ay para sa iyo. Sa tingin mo, ano kaya ang pinakamahalagang appliance o gamit nyo sa bahay? At bakit? Maganda mag-usapan ito mga kabisyo, no? At habang nag-iisip ka dyan, oo nga, no? Tama, Totoy Bato. Minsan kasi hindi na natin iniisip na itong bagay na to kailangan pala itong meron talaga sa isang bahay, no? Ayan. Anyways, welcome once again sa ating programang Totoy na Love. Ako po si Totoy Bato. And dinhi lang yan sa 90.7 Love Radio.